and for today's video, I'm going to review this beauty sponge from DAISO. And ito yung itsura niya, guys. This one, so it retails for only 88 pesos. Alam niyo naman sa DAISO or sa Sizen, di ba? 88 pesos. Binili ko to sa Sizen sa loob ng True Value sa Trinoma. Pero DAISO pa rin naman yun and mga Japan products. So, all for 88 pesos. Pero meron isang products na 288. Basta it ends in 8. So, ito yung ating marble. Tawag ko marble kasi marble yung style niya. Blending sponge. So, ayan siya, guys. Buksan na natin. So, yung shape niya is yung parang sa Real Techniques. Hindi siya yung full na parang egg. Meron siyang flat. So, ang nakalagay dito, for precise concealing of any creases, fine lines, or imperfections, may also be used to smudge eyeshadows. Tapos, ito namang yung part na round, evens our makeup by rolling. Tapos yung tip, the other tip is for removing any makeup errors like smudges or off eyeliner, lip liner, lipstick, and mascara. So, pag ganun. Actually, ngayon ko lang nalaman yung ganun style. It can be used wet or dry application. Yan. Easy to clean, latex-free, and non-allergenic. Ang ganda-ganda na itsura niya, guys. Oh, parang marble. Alam mo yung parang naghalo ka ng nail polish. Ayan. Ganyan, ang ganda-ganda. Ito yung itsura niya, guys, ha. Pagka hindi pa siya basa, dry pa. And hindi ko na siya gagamitin ng dry application. Babasain ko na agad siya since ganoon naman talaga ako when I use mga beauty sponges. So, babalik ako, babasain ko lang. So, ito na siya, guys. Pagbasa na, oh. Ang laki. In fairness, ha. Sa laki ng kamay ko to, ang laki nitong sponge. Tapos, yung softness niya, malambot siya. Pero hindi sobrang lambot. Pero minsan kasi may mga sponges na lumalambot over time. Meron pa ako nabili na itong purple na nandito. Kasi, siya naman, talagang egg type yung shape niya. Pero ito yung i-review natin ngayon. So, ayan. Lambot to. Fairness. So, itatry natin itong sponge pag pang-apply ng foundation. Ang gagamitin kong foundation ay Maybelline Dream Satin Skin and in the shade B2. So, sorry, mainit ha, kaya naka-aircon ako so maririnig nyo ang sound ng ating aircon. Kasi kahit electric fan, maririnig nyo rin naman. So, isang pang ang aking isang side ng face. Ang gagamitin ko itong flat na side. So, in fairness naman dito, hindi naman niya masyado ina-absorb yung foundation. So, ganyan lang. Meron kasi yung parang halos mapunta na yung foundation dito sa sponge. May ganun kasi na type. Pero ito kasi makita mo na yung coverage is maganda pa rin. Meaning, nandyan talaga siya sa on top of my skin. Hindi nandito sa sponge. So, gagawin ulit natin yung other side para makita nyo ulit. Pero I think masyado siyang malaki, hindi masyado pointed yung ditong area. So, hindi rin masyado makapasok dito sa mga inner part, yung parang may mga lubog. Parang kulang sa tip, parang ganon. Kasi medyo rounded siya eh. So, try naman natin with concealer. So, ayun, hindi siya masyado makaanot sa pinaka-loob. So, medyo iniipit ko siya para ma-blend niya talaga ng bongga. So, meron pa akong redness dito. Lagyan ko din ng concealer. Okay. Yung mga ganito parang mga lubog-lubog, medyo doon siya mahirapan. Kasi hindi masyado yung tip niya. Parang masyadong rounded dito. Sana medyo mas pointed na konti. Medyo iniipit ko siya ng ganyan eh. Para papasok talaga siya. And parang mas pointed nga. Next naman, gagamitin din natin yung flat na surface niya pang bake. I'll be using the banana loose powder from Tropicana.
Sobrang favorite ko to recently. As in, ang ganda ng powder niya. Very fine. As in, yung microfine. Tapos, meron siyang onting dewy finish. Pero, alam mo yung medyo magsha-shine ka. Pero, magandang klaseng shine. In fairness, ang ganda ng pang-base. Ang ganda ng... Gusto ko yung flat na surface niya, to be honest. Ang laki niya kasi. Ang bilis maglagay ng product. And then, tatapusin ko na yung aking rest of my makeup. And I'll be back for my final verdict for this beauty sponge from DAISO. So, very short lang itong video na ito. Dahil isang sponge lang naman ang ating i-review. So, yun, I'll be back! So, yun guys, sabi ko, tatapusin ko yung rest of my makeup. Pero naisip ko, sayang yung base ko and pwede pa akong mag-film na isang video. So, yan, honest to goodness na lang tayo. So, yan, mamaya mag-film pa ako. So, sayang kasi yung base, kaya hindi ko muna tatapalan ng kung ano-ano pang mga blush, lipstick, or whatever. So, hanggang kilay lang muna tayo. Ayun na nga, ang ating verdict dito sa, sabihin nating marble blending sponge from DAISO. Karenliz approved. Maganda siya. So, for 88 pesos, ayan yung ganyan kalaki yung sponge pag nabasa siya. Malambot siya na hindi yung parang mabilis masira. Kasi kahit idot-dot mo yung kuko mo, ang ganda pa rin. Meron kasi yung mabilis mabutas, pero ito hindi. Malambot. Tapos, para siyang Real Techniques. Ayan yung flat surface. Ito yung round and then yung tip. Yun lang yung ayaw ko, yung tip niya. Medyo masyadong round yung part na to dahil yung sa Real Techniques ay feel ko medyo mas may tip siya. So, ayan. Hindi siya masyado nangangain ng product. So, kung ano yung nilagay mo sa face mo, konting-konti lang yung na-absorb niya kasi may coverage pa rin doon sa aking foundation. Lalo na Dream Satin Skin lang yan, hindi ganun na full coverage, medium lang. Pero ayan, maganda pa rin yung kanyang coverage. So, yun, gets nyo yun? And then, maganda yung pagbe-blend niya, maganda yung lapat niya sa face, hindi yung matigas, hindi, may natry din akong sponge na matigas. Kasi, once na malambot naman yung sponge mo, maganda yan. Yung pag tap-tap, dab-dab sa face. May tunog kasi malambot din yung mukha ko. So, ayan guys, worth it tong 88 pesos na to. So, bili na kayo, punta na kayo sa inyong pinakamalapit na DAISO. Bili na kayo kasi worth 88 pesos lang naman yun. Very affordable. So, talagang magugustuhan nyo to. Parang mahal na sponge to. Kaya, worth it bilhin. That's it for my review. Thank you, Malos, for watching. Please don't forget to subscribe, like, and comment. And keep in mind, more positivity, less negativity. I'll see you on the next one, Malos. Bye!